Have a blessed day, brethren. Isang mapagpalang araw muli, mga kapatid. Ang lahat po na nanonood, isang tatalakayin natin muli sa araw na to ay isang napakalagang paksa na kung saan ang ating paksa ngayon ay prayer. Ito po ay napapanahon sapagkat nagkaroon po ng Proclamation 934 ang ating mahal na Pangulo, proclaiming and declaring the 4th week of March 2020 as a National Week of Prayer. So siya mismo, ang ating pamahalaan ay nakikita niya at dahil sa pag-increase o madaling pagkalat ng virus na to, ang ating pamahalaan mismo ay nagkaroon ng proclamation number 934. The President of the Philippines, Rodrigo Roa Duterte, appealed that all Filipinos of all faiths, religious, traditions, and backgrounds to unite our hearts in prayer as we face the COVID-19 threats, fixing our eyes on the Almighty in this time of affliction. Kaya yan po ang panawagan ng ating mahal na Pangulo. Kaya napapanahon po, natatalakayin po natin na napakaganda po na tayo po ay manalangin. At sa araw na to, papag-aralan po natin yung tama, wasto, yung katanggap-tanggap at kaya-aya sa ating Panginoon. At ako po ay naniniwala na muli kakausapin po tayong lahat ng ating Diyos. Tayo po ay manalangin, ipo po natin ang ating mga ulo, mapagpalang Diyos, maraming muling salamat sa araw na to at binigyan mo ako ng pagkakataon muli na iayagan yung kalooban sa pamagitan ng social media, Panginoon. Gamitin niyo po ang iyong paglingkod, alisin niyo ang lahat ng hadlang, at malaya po kayong kumilos sa akin. Gamitin mo ang aking labi. Gamitin mo, Panginoon. I-anoint mo ang iyong balingkod. Ilagay mo ako sa mababa at ikaw ang may taas at ikaw ang maparangalan. Pagpalain mo kaming lahat, ang lahat po na nakikinig. Sa pangalan ng Panginoong Hesus, upang aming isamot dalangin. Amen. My topic for this day is about prayer. In the book of Luke 18:1, ang sabi po ron na men always ought to pray and not to faint. The Lord command us to pray always. 1 Thessalonians chapter 5 verse 17 says not to pray. At may kasabihan nga, pray hard, it works. Kaya sa araw na to, tuturuan po tayo ng Lord na manalangin. Manalangin ng tama. Kasi tinuruan po tayo ng Diyos, ng Panginoong Hesus, kung paano manalangin. In the book of Matthew, chapter 6, verse 5 to 8. And when you pray, you shall not be like the hypocrites, for they love to pray standing in the synagogues and on the corner of the streets, that they may sin by men. Assuredly, I say to you, they have the reward. But when you pray, go into your room, and when you have shut your door, pray to your Father who is in secret place, and your Father who is in secret will reward you openly. And when you pray, do not use vain repetitions as the heathen do, for they think that they will be heard for their many words. Therefore, do not be like them, for your Father knows the things you have need all before you ask Him. Kaya nais ng Lord na yung ating mga panalangin ay aabot sa Kanyang trono. Ayaw ng Lord na walang kabuluhan yung ating sinasabi. Ayaw ng Diyos na pagkitang tao lang yung ating panalangin. Sapagat alam ng Diyos, before we ask Him, the Lord knows our needs. Bago po tayo umiling, bago tayo lumuhod, ang pangangailangan po natin ay binibigay na ng ating Panginoon. Yung mga basic needs, ha? Pero yung wants, ay
Sa'yo lang po yan. Pakakainin ka ng ating Panginoon. Kahit nasabihin mo na wala kang trabaho. Nais ng Lord na tayo pinanampalataya pag mananalangin. Kaya sabi niya sa Hebrew 11:6, it is impossible to please God. Kung wala po tayong pananampalataya, kaya pag tayo manalangin tayo, maniniwala tayo ng Diyos ay nandyan sa ating tabi at alam na tungunin po tayo ng ating Panginoon. The book of Luke chapter 11 verse 1. Now it came to pass as he was praying in a certain place, when he sees that one of his disciples said to him, Lord, teach us to pray, as John also taught his disciples. Ang ating Panginoon na nalalangin lagi. At nakita ng kanyang mga alagad, ang daming himala na nangyayari. Kaya ang sabi ng isa sa mga alagad, turuan mo kaming manalangin kagaya ni John, ni Baptist, na tinuruan niya kanyang alagad nung siya ay nabubuhay pa. Kaya sabi ng ating Panginoon, ito ang inyong sasabihin. Our Father who art in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread. Forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For your is the power and the kingdom and the glory forever. Amen. Dapat lahat ng mga mananampalataya na naniniwala sa salita ng Diyos ay kabisado mo yan, kasi sinabi ng Lord, ganito kayo manalangin. Ang daming Kristiyano, ang daming naniniwala sa Diyos, pati yung pattern of prayer, hindi nila sa ulado. Dapat binabanggit po natin yan. Yan ang pattern. Dapat memorado natin yan. Dapat nasa isip natin yan. Nasa puso po natin yan. Binigyan na po tayo ng pattern ng Lord na panalangin. Kaya sabi sa Luke 18:1, ganito po tayo manalangin. Then I spoke a parable to them that men always ought to pray and not lose heart or not to faint. Ibig po sabihin, huwag daw tayo manghinawa sa panalangin. Huwag daw tayo manghina. Kahit na maraming nakaka-discourage, kausapin mo ang Diyos sa pamagitan ng panalangin. At kakausapin ka ng Diyos sa pamagitan ng pagbabasa ng Kanyang salita. Sa pamagitan ng gabay ng banal na Espiritu. Kakausapin po tayo ng ating Panginoon. At ang panalangin ay two-way. Hindi pwedeng ikaw lang. Kailangan, hayaan mo na mangusap ang Diyos sa iyo. Hindi pwedeng one way. Salita tayo ng salita. Ought to pray. Ang ibig po sabihin, it is a must. Kailangan, kahit na nahirapan po tayo, katukin natin ang Lord. Itong parable na to, talinghaga na to, the book of Luke chapter 18, 1-8. Ito yung judge na talagang hindi natatakot sa Diyos. No, wala siyang nire-regard sa tao. Wala siya talagang ikinagalang. Pero mayroong isang babaeng balo na naghahanap ng katwiran, naghahanap ng katarungan. At siya pabalik-balik. At isang araw yung judge ay talagang nasuya na. Nagkaroon siya ng persistency. At sabi niya, ibibigay ko na sa kanya yung katarungan sa kanyang kaaway. Kaya sumunod na verse 2, napakadali. Nabibigyan kayo ng katarungan, ang sabi ng Lord. Pero dito sa verse 8, ang sabi niya, okay, mayroon pa ba kaya kung I tell you that He will avenge them speedily. Nevertheless, when the Son of Man comes, will He really find faith on the earth? Mga mananampalataya, hinahanapan tayo ng Lord. Mga naniniwala sa Diyos, ang marelihiyoso. Sa panahon ngayon, asan ang ating pananampalataya? Lumabas po tayo, mangaral po tayo. Sa pamagitan ng social media, hindi tayo makalabas, nakalakiin po tayo. Panahon na upang tayo po ay gamitin ng Diyos. Wag tayo pa-discourage, sumasama kung ano ang nangyayari. Anak po tayo ng ating Panginoon. We are the children of God. Lagi natin sinasabi, ang Diyos natin ay buhay. Totoo po, buhay. Pero sa ganitong sitwasyon, kahit na paano po, magkaroon ka ng fear. Pag medyo ang pananampalataya mo ay mahina-hina, kaya kailangan mo kausapin ng Diyos. Kailangan mong lumuhod. Kailangan mong mag-ayuno. Kailangan nating manalangin.
Ang mismo ng ating pamalahan ay humingi ng panalangin. Kaya tinuturuan po tayo ng ating Panginoon. Di ba kung Matthew 24:20, and pray that your flight may not be in winter or on the Sabbath. Mga mananampalataya, tayo ang inasa ng Diyos. Kasama ba tayo sa winter flight? Nanlulumo, nanlalamig dahil sa mapangyayari? Kumakatok ang Diyos. Ito ang panawagan. Hindi na panahon ngayon na kung sino ang tama, sino ang mali, sino magaling. Pinagbigyan na po tayo ng ating Panginoon na mahal. Tagal na panahon. Tayo po ay tumungtong sa kanyang pangako. Kung ano sinasabi niya, yun ang ating susundin. Yun ang ating tutuparin upang makakilos ang Diyos. Ano po? Napakaganda itong nangyari sa atin. Kumbaga sa may kapayapaan. Di tinitignan ng Lord kung sino ang tunay na mananampalataya, matibay talaga. Na nakakangiti pa kahit na tama-tama lang. Yung kanyang stock sa kanyang yung kanyang budget. Hindi makalabas, hindi makapagtrabaho. Kaya maraming mga mananampalataya na apektado. Mga mananampalatayang matibay, tayo inasa ng Diyos. Pati pamahalahan, inasa na talagang itong mga religious na ito, yung talagang makapangyarihan ng Diyos nila. Kaya nag-aapil ng ating mahal na presidente. No? All faith, all religious organizations. Tabi na lang muna natin yan. Magkaisa po tayo. Upang sa magkaganon, yung pangako ng Diyos ay makuha natin. And unless those days were shortened, no flesh will save. But for the elect's sake, those days will be shortened. Hindi po ang mangyayari ngayon. Hindi tayo magtatagal sa ganito. Opo. Alam niyo kung bakit? Walang biyahe. Mga mangingisda sa Bulinaw, nakapatiran po natin. Naghahanap buhay po sila. Walang biyahe, walang yelo. Walang bumibili. Ito na yung panahon. Ito po yung lock-in na to. Kung baga sa mga mananampalataya, alam na itong nangyayari. Isang araw, baka mamaya, yung virus na yan. Ito na yung mukha na tatakan. Hindi natin alam. Baka para sa kontrolin yan at kontrolin ang economy. Ito na yung sinasabi ng Bible sa Book of Revelation chapter 13. Ano nakalagay ron po? Mga dakila, mga dukha, mga mayayaman, walang pinipili. Walang transaksyon, hindi ka makakabili. Walang bintahan. Liban na lang kung magko-comply ka doon sa tatak na yun. Kaya mga minamahal, panahon na. Panahon na para tayo magkaisa. Alang-alang sa atin, alang-alang sa kaligtasan. God will shorten His days for the sake of those who are elect. Tinawag tayo ng Lord at nilagpas tayo ng Lord. May paalala ang Diyos. Di ba kung Matthew 24:23 to 24, that if anyone says to you, look here, is the Christ, or there, do not believe. Huwag kayong maniwala, nandito si Kristo, nandito ang himala, nandoon, mga miracles, pinagpala. Huwag daw tayong maniwala. Ito ang warning ng ating Panginoon, the admonition of the Bible, the Word of God in the book of Matthew 24. Pag sinabing Matthew 24, the signs of His coming, mga palatandaan po yan. At isa sa mga palatandaan yan, for false Christ and false prophets will rise and show great signs and wonders to deceive, if possible, even the very elect. Karandaming natadaya ngayon Bakit tumitingin ang tao ngayon? Sa karangyaan? Tumitingin ngayon ang mga himala. Maganda po yan. Mga himala, kung himalayan na galing sa Diyos. Kung himalayan na galing sa sarili, dahil sa kanyang matinding pananalig at pagsunod sa kanyang sarili, magmamanifest din ng signs and wonders ng ating Panginoon. Kasi ang himala naman, sabi ng Lord sa Matthew 7:21, hindi lahat ng sa kanyang tumawag, Panginoon, Panginoon.
Ginamit ang pangalan ng Lord. Halos lahat naman ng denomination, may pangalan ng Lord. Pero sabi ng Lord, layas, di ko kayo kilala. Oh. Edi sabi ng mga tao, ginamit namin yung pangalan, we proclaim, we done miracles and wonders things, perform miracles in your name, we cast out demons, healing the sick. Oh, ano sabi ng Lord? But yet the Lord said to them, depart out from me. Layas, I know you not, I know you not. Depart out from me. Because you don't obey the will of the Father. Ang will ng ating Ama, may relasyon tayo sa Kanya, mga kapatid. Sumusunod po tayo sa Kanyang panuntunan. Hindi yung nagre-rely po tayo sa manifestation na nakikita po natin. Maganda po yan, pagpapagpalain ka. Alahin ka ng kapayapaan, kagalakas sa Diyos po yan. Pero kung nagre-rely po tayo sa talino, eloquent, kayamanan sa mundong ito, pansamantala lamang po yan. Tunay na kayamanan po ay yung buhay na walang hanggan. Kung kagalakan yung kapayapaan po, yung bunga ng Holy Spirit, the fruit of the Holy Spirit, yun ang tunay na yaman. Di kayang bayaran po yan. Kagalakan, di kayang bayaran. Sabi ng John chapter 4 verse 35, do you not say there are still 4 months and then comes the harvest? Behold, I say to you, lift up your eyes and look at the fields, for they are already white for harvest. Kaya sabi ng Lord, sinabi nyo 4 months pa. Sinabi ko sa inyo, tingala nyo yung inyong mga mata. Sa panahon natin po ngayon, hinug na. Kailan nangangailangan ng tao ang katugunan? O sino gagamitin ng Diyos? O yung mga may takot sa Diyos. Yung manananalig sa Kanyang mga salita. Tayo po'y gagamitin ng Diyos. Panahon na, magpagamit na po tayo. Dami, kamag-anak, kaibigan, hindi tayo makalabas. Ano gagamitin natin? Social media. O ano pinagtitext natin, kumustahin mo? Sharean mo ng salita ng Diyos. Yung gospel, yung mabuting balita. Kailan manalangin ka, kailan maligtas tayo, kailan maniwala tayo sa Kanyang salita. Ano sabi ng John chapter 14? Sabi ni Kristo, if you believe in God, you must also believe in me. Why? In my Father's house, there are many mansions. I go to prepare a place for you. Pangako ng Diyos yan. Sabi niya, I will come again. Nandun na po siya sa trono ngayon. Babalikan tayo. Kahit na mahirap po tayo at talagang may mga problema po tayo sa buhay, nagtitiis po tayo, may nararamdaman tayo, may kahirapan, itong lumalaganap na virus na to, panahon na, pinaghandaan ka pala ng ating Panginoon Hesus. Na mansion, pag sinabing mansion or silid, mga kapatid, kapag ang Diyos naghanda, talagang matutuwa ka at magagalak ka. Kaya, ang dami, panahon na. Sabihin mo, mahal ka ng ating Panginoon. Diba? Diba naman kung i-text mo, katawarin mo na siya. Diba? Nagkamali. Sa mga loob mo, sa iyong man sa buhay, sa kayong kaibigan, sa associates mo, classmates, office mates, neighbors. Yan ang susunod na topic ko po. The first and the greatest commandment, abangan niyo po yan. What shall we do? Ano dapat natin gawin? Hallelujah! Tayo ay mananampalataya. Tayo ang inaasa ng Diyos. Maging ang gobyerno po, hindi na isasantabi na po natin yung mga, nag-apila na po ang ating mahal na presidente. Kaya sabi po ron, then Jesus went about all the cities and villages. Anong ginawa niya? Teaching! Yan, magturo tayo. Hindi tayo makalabas. Gamitin natin cellphone, gamitin natin laptop natin, gamitin natin Facebook page natin. Panahon na, magturo ka na. Yung talent na binigay sa iyo ng ating Panginoon. Yan ang ginawa niya, naglibot-libot po siya. Hindi tayo makapaglibot ngayon, limitado ang ating ang ating movement. Baka mamaya, carrier tayo ng virus. Ano gagawin natin? Di magturo ka ngayon. Kaya yung ginagawa ko, nagtuturo na ako.
hindi ako makalabas eh. Lalo na senior ako eh. Oh, senior, pag nakita ng senior ka, ay bawal. Di po ba? O ano ginawa ng ating Panginoon? Nagturo. Ano pa? Preaching the gospel of the kingdom. Ito yung pinapangaral ko po. Na napagkarian tayo ng Diyos. May mabuting balita. Sa labas, ang balita negatibo. Pero sa salita niya, puro positive po yan. May virus? Yan o may virus. Hindi naman tayo accepted dyan. Makikita ngayon kung sino talaga ang protektado. Yung malakas ang kanyang faith. Ini-stop yan sa pangalan ni Jesus. Bakit? Pangako niya po yun eh. Ano pa? Healing every sickness and every disease among the people. Grabe ang Diyos natin, ano? Yung ginawa niya, teaching, preaching, ang mga himala, sumusunod. Naku, mga kapatid, alam niyo po, pag tayo po ay sumusunod sa Lord, ang sabi niya ng Mark chapter 16 to 18, and if this gospel shall be preached in all nations, and this sign shall follow them that believe. Ito raw yung mga palatandaan sa mga nananampalataya. Ano yun? They shall cast out demons. They shall speak in tongues. And if they lead their hands unto the sick, they shall recover. Pag sila po ay kinagat ng ahas, di sila maano. At pag sila ay unintentional, nakainom sila ng mga panis o lason, di sila maano. Bakit? Anak ka ng Diyos eh. Virus lang. Amen? Ububo lang po yan. Huwag kang mag-alala pag mananampalataya ka. Inubo ka ng 1 week, okay lang. Inubo ka ng 2 weeks, nilagnat ka, okay. Hindi okay yan. Pero huwag kang mag-alala. Manampalataya ka. Yung iba lang, kunting ubo lang, pumupunta na sa ospital. Punong-puno na po ng ospital eh. Quarantine mo na yung sarili mo. Daming paracetamol dyan eh. Tapos manalangin ka, Lord! Panginoon, patawarin mo ako, ano ba kasalanan ko? Ano ba pagkukulong ko sa iyo? Bakit ako nagkakaganito? Baka mamaya, hinanapan ka na ng Diyos. Mag-aaral ka. Magturo ka. Hindi ka pwedeng humayo ngayon. Mag-aaral ka na lang, kakayagan ka nito. But when he saw the multitudes in verse 36, he was moved with compassion. Alam mo, nahabang ang ating Panginoon eh. Samantalang siya nagtuturo, samantalang siya nagdilibot-libot, samantalang siya nangangaral sa kanan ng Diyos, samantalang siya nagpapagaling. Sa verse 36, siya po ay nahabang. Bakit? Because they were weary and scattered like a sheep, having no shepherd. Dapat pag nangaral po tayo, talagang nandun ang ating awa. Ang mga tao, balisa, problemado, hindi nila alam, kumikilos. Pero kung ikaw mananampalataya, manalangin ka sa Diyos. Panginoon Diyos, mahabag ka sa aking mga kapitbahay, sa aking mahal sa buhay. Kahit hindi ako makalabas, pero kung naniniwala na ikaw ang Diyos na makapangyarihan, kaya mo silang abutin sa pamagitan ng panalangin ito. Magkaroon po tayo ng habag sa ating kapwa. Yan, mga kapatid, compassion. Hallelujah. Verse 37. Then he said to his disciples, sinabi niya sa kanyang mga alagad, the harvest truly is plentiful, but the laborers are few. Napakaraming anihin, kukunti lang ang manggagawa. Ngayon, ang daming anihin. Hinug na ang mga tao. Tumawag ka sa Diyos, tatawag yan. Kaya samantalahin natin na mangaral, samantalahin natin na magturo. 30 days po tayo nakalagit, di natin alam kung ano mangyayari bukas. Ang nag-declare ng state of calamity for 6 months ating pamahalaan. Bakit? Baka pag nag-increase, hindi naman nag-decrease ito. Kaya increase mo na rin yung faith mo. Yung panalangin mo, increase mo na rin. Dati 5 minutes lang, gawin mo ng 10 minutes. Ngayon 10 minutes, gawin mo ng 20 minutes. Ang 30 minutes. Hanggang 1 hour. Bakit? Nililevel up tayo ng ating Panginoon. 38, this is my title. Therefore pray. Saan tayo manalangin?
Sa Diyos na nagbibigay ng ani. Sa Diyos na nagpapadala ng manggagawa. Sa Diyos na ikaw ay hindi na magtatanim. Ha-harvest ka na lang, sinabi niya. Therefore pray the Lord of the harvest to send out laborers into His harvest. Pero mo, di ka na magtanim. Tataniman na yan, ang dami nang nauna. Nung ina, di nila pinansin. Magandang buhay, magandang trabaho, magandang daming parte, ang daming mga pinupuntahan. Yes, hindi bawal yun. Pero wag sobra. Ngayon, bawal lang lumabas. Ngayon, wala ng party-party. Ngayon, social distancing na ngayon. Ngayon, mask na ngayon ang kailangan. Wala nang mask, shortage of mask. Oh. Ano gagawin? Ano dapat natin gawin? Manalangin tayo ngayon. Ang daming laborers. Sino? Tayong lahat ng mananampalataya. Laborer tayo ng ating Panginoon. Panahon na para mangaral ka. Kung anong sasabihin mo, buka mo yung labi mo. Kung anong tutunan mo. Kung anong naranasan mo sa buhay. Ipatuto mo yan. Sa pamilya mo. Gather mo yung pamilya mo. Kung yung tatay, ikaw manguna. Kung medyo hindi nakakasunod, medyo marami pa siyang isusuko, yung nanay. Kapag yung nanay, hindi pa rin, nahiya pa rin. Yung anak, andyan. Manalangin kayo. Lumuhod kayo kung kinakailangan. Pagbasa kayo ng Bible, mag-sharing kayo. Makinig kayo ng Christian music. Ang daming para ng Diyos. Ito, what shall we do? Diba? Pray to the Lord. Panginoon, hallelujah, gamitin mo ako. Panahon na to, magamit mo ako. Di ba, mahihain ka. Ngayon ito, dito na. Social media na. Yung pagod mo, di ka na mamasahe. Hindi na. Amen? Kaya salamat po sa pagkakataon na binigay ng Diyos sa inyo abang lingkod. Pray to the Lord of the harvest. Send the laborers to the field. Di ba? Tayo mismo na mismo, ang ating Panginoon Diyos mismo lang. Sige, pangaral ka na. Virus na. Malapit na akong darating. Wala nang mga opisina. Wala nang market. Wala nang mga merkado. Ilang araw pa yan, ilang panahon pa natin, di natin alam. Anytime darating ang Lord. Pag dinatnan ka ng Lord na balisa, abala, hindi ka nag-aalala lagi, ayaw ng Lord ang nag-aalala. Kaaway ng Diyos yan. Sabi po ng Philippians, be careful for nothing, but in everything, by prayer and supplication, with thanksgiving. No? Give your hearts and mind to the Lord. Yung mga petition mo, yung mga day mo, yung mga gusto mo sa Diyos, bigay mo sa Kanya. 1 Peter, casting out all your care upon Him, for He cares for you. Mahal ka ng ating Panginoon. Nais ng Lord na makausap ka niya sa pamagitan ng panalangin. Nais ng Lord na makausap ka niya sa pamagitan ng pagbabasa ng Kanyang salita. Nais ng Lord na makausap ka niya sa pamagitan ng mga ganitong mga sitwasyon. Diyan kikilos ang Diyos. Pag wala ka nang mapupuntahan. And everybody say amen. Kaya salamat po. Ito yung mabuting balita at hindi ako nagsasawa. Ito yung mabuting balita na pinangaral ni Apostol Pablo sa mga taga-Corinto. Ito yung aking pinangaral sa inyo. Na ito'y tinanggap ko at dito ako nananahan, and in which I stand, by which also you are saved, if you hold fast that word which I preach unto you, unless you believe in vain. Kaya dapat talagang maniwala tayo sa salita ng Diyos, hindi salita ng tao to. Hindi salita ito ng ordinary na hari, talagang dinikre lang. Di. The Word of God is the Word of the King of Kings and the Lord of Lords. Hallelujah, for I delivered to you first of all that which I also received, that Christ died. Yun, ang Ebanghelyo, mabuting balita, namatay si Kristo. Bakit? Kung hindi namatay si Kristo, ay di tayo maliligtas. Di tayo mapapatawad. According to our sins, for Christ died for our sins according to the Scriptures.
And that he was buried. Tatlo po yan. Siya namatay, siya nilibing, and that he rose again the third day, according to the scriptures. Ayon sa banal na kasulatan. Yan po. Hallelujah. Tatlong gagawin po ng tao. Ano yun? Magsisi. Magpabautismo ka sa pangalan ni Jesus. Yung iba ayaw eh. Kala nila magpapalit ka agad ang religion. Di po, huwag kayo matakot. Pagdating sa salita ng Diyos at pag ang utos ng Diyos, ganito ang gawin mo, sumunod ka. Bakit? Eh, alam niya kinabukasan natin eh. Siya nakakalangang buhay natin eh. O di magtiwala ka sa Kanya. O di sumunod ka sa Kanya. May mahirap pa doon? Di ka magpalit ng religion. Di ka magpalit ng pananampalataya. Ang kailangan mo lang sumunod sa pinapasabi ng Lord. Sinabi niya magsisi ka, di magsisi ka. Sinabi niya na magpabautismo ka sa pangalan ni Jesus para sa kapapatawad ng iyong kasalanan. Di magpabautismo ka. Ano mawawala sa atin? At tanggapin mo ang kaloob ng banal na Espiritu. Pero mo, rinigaluhan ka ng Diyos ng banal na Espiritu. Ayun yung gagabay sa'yo. Yun ang shield mo. Yun ang silyo mo. Silyado ka niyan. Makapangyarihan yan. Eh, yung virus na yan, pagkapospos ka, ako mga kapatid, sa pangalan ni Jesus, hanggang dyan ka lang. Amen? Oh, kaya ang ating mahal na presidente, no? Yung mga frontliners, grabe po. Nako, masyadong susceptible po sila sa mga virus na yan. Biro mo, tinataya ng kanilang buhay. At salamat po, naprobahan na po yung emergency power na dagdagan po. Para yung mga benefits po ng mga frontliners po natin. Ano? At saka yung mga mahirap natin mga kababayan. Siyempre, yung from hand to mouth existence, once a day lang po yan. O isang kahit santo ka po yan, saan sila pupunta? Hindi balisa uli. Pero naragdagan po ng emergency power ng ating presidente. Pero mabibigyan po sila ng for 3 months kung sakali man, tigpa 5,000 yata. Yung mga victims and casualties, siyempre po. Biro mo, yung mga namatayan po, halos hindi tanggapin ng punerarya. Halos di na nila makita yung loved ones nila. Kung nasa ospital, paano nila bibisitahin? Masama. Talagang uncomfortable. Nakakalungkot. Mga bansa, kaya panalangin po natin. No? At yung mga churches, manalangin po tayo. Tatawagin natin yung kanya-kanyang Diyos natin. Mga pananampalataya po natin. Pag kumilos naman ang Diyos, Diyos na gumawa ng langit at lupa. Mano ba naman na umapila po tayo sa ating mga kapwa mananampalataya? National Prayer Week. Mga mananampalataya ng GCCI sa darating na linggo. No? Sa mga ibang panahon pa, tayo po ay magayunat manalangin. Di lang sa itong National Prayer Week na to. No? Gawin po natin yan para lalo po tayong tumibay at tumatag ang ating mga pananampalataya. Kaya bago po tayo manalangin sa national prayer na to at mag-isama po tayo para maging karapat-dapat po tayo, siyempre po, humingi muna tayo ng patawad sa Lord. Ako'y mananalangin muli sa inyo ng panalangin may pananampalataya. O yung mga iba pa na hindi pa tumatanggap sa Lord. Yung mga iba pa na gustong talagang tanggapin ng Lord sa ngayon. O, mag-isama ko kayo sa panalangin. Para karapat-dapat po tayong manalangin. Upang sa magkaganon yung ating daing at panalangin. At mga talagang ano natin, yung talagang supplication natin, talagang aabot po sa trono ng biyaya ng Diyos. Kaya ako po'y mananalangin para sa inyo. Yung mga nakadinig muli, at yung mga hindi pa talaga, na wala pa sa puso, sumunod po kayo, at by heart, at manalangin po tayong lahat bago ako manalangin para sa National Prayer Week. Taas po natin ang ating mga kamay, yung mga gustong manalangin at gustong tumanggap sa ating Panginoon, saan man po kayo naroon, saan man abutin ang tinig na to, saan mang sulok ng
Pilipinas, sa mundong ito, mga kababayan naming mga Pilipino, at yung lahat po naging ng Diyos. Sumunod po kayo sa maikling panalangin. Amang banal na nasa langit, sa pangalan ng Panginoon Hesus, ako po'y nananalig na ikaw ay namatay, ikaw ay nilibing, at sa pangatlong araw, ikaw ay nabuhay na muli. Panginoon Hesus, maraming salamat po sa iyong masalita. Ako po'y nananahan, naniniwala, nananampalataya. Patawarin mo po ako sa lahat ng aking mga pagkakasala. Hapagan mo po ako, Panginoon. Sa oras na to, tinatanggap kita bilang Panginoon at sariling tagapagligtas ng aking buhay. Tinatanggap kita bilang kaisa-isang Diyos. Pagharian mo po ako mula ngayon hanggang sa iyong pagbabalik. Maraming salamat po sa kaligtasan na aking natamo. Ito po ang aking samot dalangin sa pangalan ng aming Panginoon Jesus. Amen. Ang tinanggap niyo po ay hindi po relihiyon. Ang tinanggap niyo po ay pagkikipagrelasyon sa ating Panginoon kung kayo po ay nanampalataya at na sumabay sa akin sa panalangin may pananampalataya. At sa ating pagkikisa sa National Prayer Week na to, sa mga mananampalataya ng GCCI, sila po ay nakikisa sa iba't ibang probinsya, sila po ay nanonood, nakikinig, at mayroon ding sa church na kailangan araw-araw manalangin kasama ang pamilya. Kaya sa appeal ng ating sa pakikiusap ng ating pamahalaan na manalangin po, ito po yung pagkakataon po na tayo po ay tatawag sa Diyos. Lahat po nang nanonood at nakikinig. Hallelujah. Yuko po natin ang ating mga ulo. Tayo po ay lalapit sa Diyos na may pagsabo. We can come before you with yung humbleness of our heart. Wala po kaming magagawa kung wala. Tulad ng sinabi mo, Lord, ito ang aming babanggitin. Our Father who art in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come, your will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread. Forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For yours the power and the kingdom and the glory forever. Almighty God, our merciful Father. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mula sa aming pamahalaan, sa aming bansang Pilipinas, hallelujah, mula sa aming presidente, mahal na Pangulo, kanyang pamilya, President Rodrigo Roa Duterte, sama ang kanyang pamilya. Ingatan mo po sila, Panginoon. Ilayo sila, Panginoon. Sa kumakalat na virus, maging malusog ang kanilang pangangatawan. Maging ang kanyang cabinet secretaries, Lord. Hallelujah. Lahat ng mga cabinet secretaries sa pamahalaan. Oh, hallelujah, sa pangalan ni Jesus. Kami ay sama-samang nananalangin para sa kanila, Panginoon, sa kanila, yung pag-iingat sa kanila. O Diyos, maging Panginoon, hallelujah, masenador, yung president ng Senate, Lord, hallelujah,
yung mga senador, Panginoon, the Speaker of the House, the members of Congress mo. Hallelujah. Ang mga local government, from governors, down to mayors, board members. Hallelujah, to municipalities, Lord. Mga mayors, sanggunian, bayan, down to barangay level, Lord. Hallelujah. Ang mga kanayunan, ang municipality, Lord, ang mga lalawigan, ang mga syudad, Panginoon, Luzon, Visayas, Mindanao. Hallelujah, sa pangalan ng Panginoon Hesus. Balutan mo po kami na yung banal na dugo. Balutan mo kami, hallelujah, na yung kapangyarihan. Itong virus na to na kumakalat, O Diyos. Gumawa ka ng himala. Hallelujah, pwede mong pikilin ito. Pwede mong kontrolin. Hallelujah. Gumamit ka, Panginoon, ng mga instrumento, Panginoon. Mga dalubhasa na nananasaliksik, Panginoon, mga scientists, mga doctors, upang mapula ito, sapagkat ang nalis ay nag-increase, Panginoon. Sila rin po ay nahabag at naawa sa kalagayan ng mamamayang Pilipino. Kaya, Diyos, humingi po ako ng gabay. Humingi ko sa iyo, Panginoon, ng kapangyarihan. Hallelujah! Ako'y tumatahan sa iyong mga salita. That there is nothing impossible to you, Lord. Because you created the heavens and the earth. Ikaw ang lumikha sa tao. Ikaw ang lumikha ng mundong ito. Ang pangangailangan sa mundong ito, lahat ng pangangailangan ay pinrovide mo, Panginoon. Kaya dakila po ang iyong pag-ibig sa tao. Kaya, Diyos, kami po ay sumasama. Nananamanhikan sa iyo, Panginoon. Kasama ng lahat ng mananampalataya. Hallelujah, mga mananampalatayang Pilipino. Mga iba't ibang pananampalataya at iba't ibang pagtawag. Pero meron kaming isang Panginoon, isang Diyos. Hallelujah, na aming pinapanaligan. Purihin ka sa pangalan ni Jesus, in the name of Jesus Christ of Nazareth. This virus, hallelujah, by your power, glorify your blood, oh God, in Jesus' name. Ito po, hallelujah, sa pamagitan ng kapangyarihan. Gumawa po kayo ng himala sa oras na to. Sa pangalan ni Jesus, marami pong salamat. Hallelujah. Ingatan mo po ang bawat isang mamamayang Pilipino. I-provide mo ang pangangailangan ng bawat isa. Ang mga may kakayanan, mga mayayaman po, na sila naman po ay natamaan, mga mahirap silang pag-arian ng Diyos tulad ng sinabi mo. Pero ito yung pagkakataon, Panginoon, sapagkat ang stock market ngayon ay bumubulusok pababa. Sila naman po, Panginoon, ay tumatawag sa iyo. Kabagan mo rin, Panginoon, ang mga mayayaman. Sila rin po ay kakaroon ng mga suliranin. Hindi po nila kaya ito sa kanilang kayamanan, sa kanilang sarili. Kabagan mo rin sila, Panginoon. Marami pong salamat, Ama. Ingatan mo po ang aming bansang Pilipinas. Mula Luzon, Visayas at Mindanao. Balutan mo po ito ng iyong kapangyarihan. Sa pangalan ni Jesus. Ganon din po, Panginoon, dinadalangin namin ang bansang Israel. Ang bansang Jerusalem. Na kung dito nagmulang yung pangako, O Diyos, hallelujah, Ikaw po, Panginoon, ang mag-ingat din sa kanila. Pigilan mo po ito na lumaganap sa kanilang bansa. Magiging sa Middle East, Panginoon. Hallelujah, mabansa na nakapalibot doon, Panginoon. Hallelujah. Ganon din po sa European countries, Panginoon. Marami pong Pilipino ron na nakatira, Panginoon, maging sa Western, sa US, Panginoon. Hallelujah. Canada, Lord God, mga hindi ko pa nabanggit na bansa sa buong mundo. Ikaw na lamang po nakakalam. Hallelujah.
ang malalaking bansa na sila po, Panginoon, ay magsama-sama. Ang United Nations, talagang gagamitin mo ito, Panginoon, ang World Health Organizations. Bigyan mo sila ng karunungan at kaalaman. Yung mga namumuno at namamahala. Yung mayayamang bansa na magkaroon sila ng habag. Hallelujah, para tumulong. Hindi upang pumuksa. Nagagamitin ang mga armaments, kundi yung pagmamahal, Panginoon. Itong virus na ito yung kalaban na hindi nakikita. Kaya Diyos, gumawa ka ng himala. Magkaisa po, hallelujah, na mabansa. Umiral ang habag at pag-ibig at unawa. Marami pong salamat ang mga leader, mga presidente po ng bawat bansa. Hallelujah, ikaw na lamang po't mabag sa kanila. Sa ASEAN countries, ganoon din po. Yung mga hindi ko pa nabanggit, lahat ng mga leaders po, patuloy na ingatan mo po ang bawat isa. Patuloy na pigilin mo itong virus na ito sa buong mundo sa pangalan ni Jesus. Itong planetang ito, itong earth na ito namin tinutungtungan, ito lang po ay yung footstool. Your throne is in heaven, and the earth is your footstool, Lord. Napakalaki mo, Diyos na makapangyarihan sa lahat. Marami pong salamat sa pagtugon mo sa aming panalangin. Maraming salamat po sa kagalakan, sa kapayapaan. Maraming salamat po sa mga tumanggap sa iyo. Maraming salamat po sa pagkakataon muli na binigay mo, Panginoon, upang may pangaral ang iyong mga salita. Marami pong salamat at ilagay mo sa mabuting lupa ang iyong mga salita. Pagpalain mo at ingatan mo ang bawat pamilya. Provide mo pangailangan ng bawat pamilya. Magkaibigan, pagmamahalan. Bigkisin mo kami na yung dakilang pag-ibig. Mga lahat ng Pilipino, mga mananampalataya, o hindi man mananampalataya, umiral po, higit sa lahat, ang pag-ibig na nagmumulo sa Diyos. Ganon din po, Panginoon, ang mga frontliners. Hallelujah, mga health workers, doctors, mga military, armed forces. Hallelujah. Sila po, ingatan mo rin. Sila po, Panginoon, ay balutan mo ang iyong kapangyarihan. Ganon din ang mga biktima, Panginoon, ang mga casualties, comfort mo po sila. Aring din nila nakapiling o nabisita lang man lang ang kanilang mahal sa buhay. Oh, there is the comforter that you have sent to us, your Holy Spirit. Marami pong salamat, maging sa mga iba't ibang bansa. Salamat po sa matulong nila, maging panalangin sa mga iba't ibang churches. Sana po ay magkaisa muli kami sa panalangin ito. Matukunan sa araw, makita po namin ang tagumpay. Salamat po sa mapagpapala. Ito po ang aming samot dalangin sa pangalan ng aming Panginoon Jesus na tagapagligtas. In Jesus' name of Nazareth we pray. Amen.